Magandang buhay, plantito, plantita. Ayun. Bali, share ko lang sa inyo itong mulberry na itinanim ko. Nung bata pa kami, Lodi, ang tawag namin dito ay strawberry. Pero hindi pala strawberry ang tawag dito. Maraming tawag dito nung bata kami. Kaya lang, nagulat ako sa tinanim ko na ito. Pagkaraan ng mga 5 buwan siguro ito, o 6 na buwan. Di ako sure ha, pero maliit ito. Nang itinanim ko siya. Di ko sure din kung pinutol ko lang siya o ano. Gulat ako sa bunga niya. Ayan o. Bali, itong tanim ko na ito ay hindi siya direct sa sunlight, ano? Hindi siya naarawan, kundi nakasali siya sa bubong na ginawa ko para pansamantalang lilim yung mga gamit na hindi na naga, o mga pang junk na nagamit, dito ko nilagay. Pero nakasama ito sa naliliman. Ayan, tignan nyo, napakaganda ng kanyang mga dahon. Ganto pa lang sikreto kung gusto mong palaguin to o kung gusto mong patabain yung bunga niya. Kailangan nakalilim lang siya. Pero hindi pa natin sure ha, baka talaga naman na anong tawag dito, nalahi niya yung malalaki yung bunga o matataba. Yan o. Yan, tsaka natin hugasan mamaya. Sarapan. Check natin kung masarap nga to. Sana to. Sarap nga. Ang lasa ng bunga niya, mga kaplantito plantita, ay lasang strawberry bagyo. Malalasahan mo siya talaga dahil mataba at malalaki yung kanyang bunga. Ito ang bunga niya pa rin, oh. Ayan. Ito. Yung haba niya ay nasa, you know, bali mahaba rin siya, you know. Ito pa, oh. Ayan, hindi pa siya hinog masyado. Yung mga iba nalalaglag na. Ngayon ko lang napansin to. Meron pa doon, oh. Yun. Bali, naliliman kasi siya, eh, ano? Ito naman yung mga rubber plant na kasabay niya. Ito pwede nang ilipat to. Ayan. Ayan. Bali, 2 pwedeng ilipat yan. Tapos nakatanim sa lupa yung rubber plant na to, o rubber tree. Hindi siya maasim. Kahit yung pula pwede natin kunin. Kasi hindi siya maasim eh. Natikman ko eh. Ito. Kasi malalaglag na rin to. Ayan. Sausaw na lang sa asin. Asin daw. Check natin dito sa kabila. Nung bata kami, halos ganito lang eh. Ayan. Ganyan lang yung pinagtsatsagaan namin. Ganito lang. Ayan. Ayan. Ganito lang yung pinagtsatsagaan namin. Pagka nagkulay itim na siya, matamis na matamis. Pero ito pwede-pwede na to. Ayan o. Oh. Ayan. Nagulat ako. Ganito pala yung bunga nito. Malalaki. Kung mapansin nyo, pinipitas ko na itong mga kulay red na ito. Kasi nga, natikman ko kanina yung nilasahan ko. Talagang strawberry bagyo yung lasa niya. Kaya kinuha ko na rin. Matagal ko kasing hindi nabigyan ng attention itong mga tanim na ito. Pati mga rubber plant. Ganyan. Kasi nga, halos yung space ay medyo masikip. Tsaka nagre-renovate din sila sa mga space na ganyan. Ibig kong sabihin, walang espasyo. Ayan, masikip lang din naman kasi yung area namin. Tapos, itong mga tanim na ito, sila na siguro yung nagbigay ng ano tawag dito?
kumbaga gumawa ng paraan para makapagbigay uli ako ng attention sa kanila. Ito siguro pararamihin ko siya. Ganyan. Kasi maganda yung bunga eh. Pero depende na lang din siguro sa pagkaka sa pwesto niya, baka naliliman lang kaya ganito gumanda yung kanyang mga bunga. Pero balik ulit tayo sa paggagawa ng ganito mga kaplantito plantita. Ayusin ko ulit itong mga to para syempre nakakaganda naman kasi, nakakagalak naman kasi sa damdamin pag nakikita mong ganyan, no? Ang lalaki ng kanilang mga bunga. Kuminsan kasi napapabayaan din natin yung mga tanim natin, ganyan. Dahil abala tayo sa buhay, pero ang katotohanan niyan, ang pagtatanim-tanim ng mga ganitong mga halaman ay stress reliever yan. Napakaganda. Kaya hanggang dito muna mga plantito plantita.